Itaguyod ang pagsusuri at pagsubaybay sa cancer. Payo kung kailan at paano magsagawa ng pagsusuri o pag-screen. Baka magulat ka, pero madalas naming naaagapan ang mga health issues kahit wala pang nararamdamang sintomas. Oo, may mga screening tests na pwedeng makadiskubre ng cancer ng maaga para agad itong magamot. Pero, ang paraan ng pakikipag-usap namin sa mga pasyente tungkol sa screening ay nakakaapekto. Kung ipapagawa ba nila ang mga test na ito? Gusto ko lang i-share ang ilang kwento kung paano ko ipinaliwanag kung kailan dapat magpa-test at kung para saan ito. Cancer sa colon. Nung nag-50 si Alias, perfect na time yon para pag-usapan ng screening para sa colon cancer. Sinabi ko sa kanya na usually nagsisimula ito sa edad na 50 o 40 kung may history ng cancer sa pamilya at inuulit every 5 years. Ipinaliwanag ko rin yung fecal occult blood test, kung saan tinitingnan kung may dugo sa dumi. Kung kailangan ng mas detalyadong pagtingin sa loob ng colon, pwedeng gawin ang colonoscopy. Hinikayat ko si Elias na magpa-schedule ng unang screening niya. Sabi ko pa, isipin mo na lang na birthday gift mo to sa sarili mo. Sabay ngiti ko sa kanya. Cancer sa atay. Kahit tumigil na si Tomas sa pag-inom ng alak, nag-aalala pa rin ako tungkol sa liver cancer. Kasi kadalasan, walang sintomas ito hanggang sa huli na. Kahit okay ang pakiramdam niya, nirekomenda ko pa rin na magpakonsulta siya tungkol sa screening dahil sa kanyang history sa pag-inom. Para sa mga high risk na gaya ni Tomas, pwedeng i-recommend ng health professional ang liver scan, ultrasound o tumor marker blood test, depende sa sitwasyon. Pinakita ng kwento niya na ang nakaraan ng isang pasyente ay kasing halaga ng kasalukuyan pagdating sa kalusugan. Cancer sa prostate. Noong isang linggo, nakausap ko si James, 51 years old, tungkol sa prostate screening. Medyo late na siya kasi usually, nire-recommend naming magsimula sa 50 years old. Tapos, inuulit every 2 to 4 years. Para naman sa high risk, katulad ng may family history, pwedeng magsimula sa 40. Napansin kong kinakabahan siya, kaya mahinahon kong ipinaliwanag ang rectal exam, kung saan chine-check kung may bukol sa prostate. Sinabi ko rin na pwedeng gawin ang PSA blood test. Matapang na nagpatingin si James at buti na lang, na-detect agad ang prostate cancer niya habang maaga pa at kaya pang gamutin. Cancer sa suso. Nung nagpunta si Princess para kumonsulta tungkol sa breastfeeding ng kanyang baby, naging simula na rin ito ng usapan namin tungkol sa kalusugan ng kanyang dibdib. Tinuruan ko siya kung paano mag-self-check buwan-buwan. At sinabi ko rin na magpa-check sa health professional every 2 years. At pagdating niya ng 50 years old, kailangan na niyang magsimula sa mammogram, isang uri ng x-ray, tuwing 2 taon. Ang mga breast health habits na ito ay mahalaga, hindi lang para sa sarili niya, kundi pati na rin sa bagong baby niya. Cancer sa cervix. Kanina lang umaga, nakaranas ako ng isang nakaka-touch na moment kasama si Ami. Dati, tinulungan ko siyang magpa-family planning. Pero ngayon, siya na ang nagtatanong tungkol sa cervical screening para sa anak niyang babae. Pinaalala ko sa kanya ang pap test na chine-check ang cells sa cervix. Nagsisimula ito sa edad na 21, every 3 years kung normal ang result. Ipinaliwanag ko rin ang VIA, kung saan ginagamit ang suka, acetic acid, para makita kung may abnormal cells sa cervix. At kung available, pwede ring magpa-HPV test every 5 years mula edad 25 hanggang 65. Ang ganitong mga usapan tungkol sa kalusugan across generations, nagpapakita kung gaano kalawak ang epekto ng trabaho namin, mula pamilya hanggang pamilya. Cancer sa baga. Naalala ko nung kinausap ko si John na isang smoker tungkol sa lung cancer screening. Napag-usapan namin ang chest x-ray
na pwedeng makakita ng bukol sa baga. Para sa mga may mas mataas na risk, gaya ng mga may history ng paninigarilyo o yung mga naninigarilyo ng isang pack kada araw tulad ni John, pwedeng i-recommend ang yearly CT scan, simula edad 50. Pinaalala ko sa kanya na ang pagtigil sa paninigarilyo at regular na screening ay malaking tulong sa kalusugan niya. Tandaan, sa pamamagitan ng pag-e-encourage ng early cancer screening, pwede tayong makapagligtas ng buhay. Kapag pinag-uusapan ng screening, siguraduhing alam mo kung anong tests ang available sa bansa ninyo at kung kailan ito nire-recommend.